Hi! Good afternoon. So, luto na yung pasta. Kasi, Lulutuin pala. yan yung pasta pala. And this is good kasi tinan mo, pagdating nyo, kumukulo na yung water. Kunti na lang. Non, yung mamadali kami. Kasi naman ako ng kalawi. Kawali! Kalawi. Gawa ko ng spaghetti ni Ma'am Cici. Ay! Yun na ba siya live na? Okay lang. Sige lang ako. Nilunod na po guys ang spaghetti. Ang pulga. Si Ma'am Cici po ang gagawa ng spaghetti. So, magluto ako ng spaghetti for our merienda. Hello sa lahat. Guys, pakishare yung live. Thank you. So, I also have here. Kawali, yung kawa ba, kawa? Good afternoon sa lahat. Thank you for watching. Mami Corazon. Ilang kilo yung giniling? Ilang kilo yung giniling? Yan! Kilo daw, Siwain muna natin siya ng bongga. Hello! Diyan? Asan giniling? Salina na yung kitchen ha. Para may malalim na tubig na dito. Yes. So I'm going to cook my favorite spaghetti. Danis? Danis, are you vese? Palambing ko. Yes? What's up, mga people? Ayan guys, magbalat na naman si Ma'am Cici ng spaghetti dito sa Hinaguan Farm kasi snack to. I watch them, yes. Ayan I'm with Danis, ha? This is an Hi! Hi! Ma'am Cici at saka si Danis Hamis. Habi mo ba? Ang habi mo. May hobby for cooking. Hindi, anong name nung adpilito? Nakasagot sila guys. Asawa mo. At ito po ang lamas ng spaghetti, bawang at saka onion. At yan po ang I'm with Mrs. hotdog. Noblesa. Hotdog po guys. So hi guys, hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo sa ating YouTube channel, Nonon Vlog. At yung FB page ko po ay Nonon. So ipapalo nyo din kasi nasira po ang dati kong FB page. Gumawa ako ng panibago. That's alright. Panitok to.
Hoy, follow nyo naman ako. Baka naman. Janice Hamis. Just done it. Just, Janice ka. Yeah. Tingnan nyo sa Hinaguan Farm. Andoon naka. Tag pa lang. I'm going to take this off na sa ano para hindi ko na siya masyadong pakukulaan. Lulutuin ko siya Ayan. sa init. Spaghetti, May tao your sa own version. May tao? Uy, may linis yung kamay ko. Naghugas ako. Haba ka na. Basta ako marumi. Bahala kayo na rin. Ang mga lato, Okay, done. Pero, guys, ito na ang spaghetti na ano na kasi na Ha? nalata na. Sure ba? Thank you sa inyo lahat. Thank you, Mami Cory. So, afterwards, I think please open this na, Andre, para diretso sa... Ito lang? Wala. I-open na yung ano, sauce. Lahat na? Okay. Hello sa lahat. Oo. Ngayong kagandahan. Ay, bila may ganina ba nagpupunan ko na ako. Dili ba yung kapit na pala itong vlogger? Binta ba? Dati na tayo. Kasi na ang iyong... Kayo na, ayan. Tapos na na, moms. What's next? That one? Kailangan ko lang muna mahugas. What? Ano ba to? Ano lang ako nung kawali sa slide? Ano na ng kawali? Hugas lang ba? Sus naman, hindi mo naman ipapahid sa kawali. Ako maghuhugas? Ibuhusan lang ba ng tubig? Wala kang tubig dyan? May, andito yung kasirola ng pasta, masakit na sa lababo. Hindi mo kaya ito po. Tumatay po si Bating. Hindi namin siya talaga maabala. Tayong hapon. Ito na lang, pubusan na nito sister. Oh? Kasi may mga alikabok, please. Ready ko lang to. Mga sahog natin. And, lalagay ko kayo sa magandang pwesto para makita niyo yung niluluto. Ay, wala nga pala yung stand. Bells, Kilikidahal, Debra Bilma, Mimim. Yes, may special spaghetti! Pababa, pataas. Meron na, di ba? Ano? Thank you, sister. So, hinayaan ko lang muna. Hinayaan ko muna yung... Ate ni Larme, I love you. Hinayaan ko muna yung pasta dun sa kumukulong tubig. Actually, napakuluan naman na siya. So, ngayon, iniwan ko muna siya dun sa tubig na mainit para sa hindi po siya lumabsak.
Hi everyone. Grabe yung amoy. Mami lami na butangan. Patiking. Together with, Ayoko na ng ibang spaghetti ngayon kasi ang dami ng mga renovations and mga construction. So, iba pa rin yung original talaga. So, kung yung Yung original, Philippines. oo, yun lang. Actually, liver spread kasi nakakatulong pagdagdag ng lasa. Tsaka lapit. Sumangka? Ay, hindi ka bumili ng butter? Sabi nga ni bibili ka ng butter. Sabi ko, hindi naman kasi yung, budget. Pero ako talaga, I use butter kaysa sa oil para mas creamy at malasa. Thank you! Follow natin taga-Bukid Farm Vlog. Asan yung ginili? Lagyan na ng Ayun! Akala ko pang sinigang. Eh, So, habang umiinit yung ating kawali, isabay na, may liver spread. Yes. I put liver spread para mas creamy. Pilipinas sa Norway, ano na? Shout out to my ka-localike. Hi, Jane. Kapaka-arte ko, I have my own electric fan on the other side. So, mainit na yung ating kawali. I'm going to put first my giniling bago yung bawang sibuyas para ayoko mag-ibap tsaka orgatas kasi mabigat na sa tiyan. Hindi po lalaki yan si si Lalaki Nono. po sa Si Nono. bukod. Ay! Ayan na guys, nilulunod na po ang giniling na pork para pang sahog sa spaghetti. So, kailangan medyo brownish lang siya. Pwede nyo rin pakuluan muna yung giniling if you want para na-lessen yung taba. Kaya lang, medyo anong oras na kaya niluluto na natin ito. Regards ko nasa likod po. Uy, hello daw. Kung pakita na nakaubad kasi. Hi! Hello! Ayan Thank you. guys. Don't skip the ads. I love you. Arthur, hi Belski. I love you. I love you. Betra Sanabe. Hello. Thank you sa inyo guys. Pa-subscribe po ng ating channel guys. Nonon Vlog guys. Nonon Vlog. Para lahat po tayo makakasyagit. Paano yung shagit? Ay! Ay! May sarili siya shagit. RC Marifel. Nice sandok. Yes. Actually, ano ito ha? Ang bigat, tsaka ang kapal.
So, pag hinampas din to sa tao, feeling ko hindi bubuhayin. Oo. Hi, Queen Binky. Yung mga follower pa na nagpupunta rito kasi nagpapapicture ko kay Brenda. Ayun, kuha naman sila din. Hi, Ate Jane. Enjoy Vizcaya. Yes, Sheila. Thank you for sharing this time and please don't skip the ads, mga mom. Si Adrian wala pa. Doon pa sa kanila. May mga followers na nag-aakyat ngayon dito nagpapapicture. Kaya shoutout sa inyo lahat, sa mga nagpupunta dito sa Hinaguan Farm. Please don't forget to like and follow Hinaguan Farm. Ayan. That's for Brenda. So ayan, pakita ko sa inyo yung ating meat. Pakita rin na magkuha siya ng Bible story book. I'll just let you know. Or PM nyo na lang po siya. Siya po i-PM nyo. Thank you. Yes. So ayan, nagkusa na siya nagmantikain. Ayan, meron siya counting water because of the ano. Para hindi rin masyadong masunog yung ating karne. I love you all. Please share this live and don't skip the ads. And guys, meron akong bagong upload ha sa aking page. Sa panoorin niyo po. And punta kayo sa Hinaguan Farm ni Brenda, yung aming page ng Hinaguan Farm. Asan yung video mo? Oh, yeah. Yes. Actually, ang naming bisita ngayon, andito sila. Oh. Naman na to. Ang namin nagpapapicture po. Mapi ko na, panahon lang taong mga kasita ng Juliana na. Hindi dito to, ito lang dito. Kain po. Thank you, Ray Alido. I love you too. So after this, pwede na natin ilagay yung bawang sibuyas. Maluto na lugar. Ikaw, Lorde, ng Cosnet. Tagaluto. Oo, ikaw ang chef lugar nila karon. Chef. Ay lang, chef. Ang chef ba ako? After this, igisa lang natin siya na maigi ng bongbong. So most of the time, depende naman, sa inyo naman yan. Pero ako kasi, naglalagay na ako ng paminta kahit wala pa yung sauce, yung powder, para nga sa ganun kumapit siya sa karne. Para mas clean. So igisa lang natin ng maigi yung bawang sinayas. Mimix natin sa karne. Para lami kaayo. Thank you, apat na ads. Please don't skip the ads. I love you. Thank you so much. Sa mga hindi pa nakakapag-follow at nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, it's Ma'am Shi G. Please, ayan, mag-share kayo, manood kayo doon sa YouTube ko, puntahan nyo rin yung YouTube ko. Thank you, Leia Alido. No, sadyang favorite ko lang din naman ko. Lahat naman kami dito kumikilos. Bisa natin yung bawang sibuyas para kumapit. Bating Balite, si Ray, ayan. Please follow niyo yan, si Bating. Di ba Bating-ting ka? Yung Bating-ting, yung page ang i-comment mo, dali ipipin ko. Karen May, kasi si Bating at saka si Mia yung namalengke.
Utabot na may sapa. Ay mga, ano na to guys, mga panakot, bawang at saka 1 million, sibuyas. Isa pa natin ang hanggang sa medyo mag-double. Thank you, Mama Jerry. I love you. Hindi ko alam taga Bukid Pom. Hindi, kami lang kasi dito halos lahat ng mga Bex ngayon kasi it's Sunday. Thank you. Ayan. 7,000 Jack. Yan guys, yung naka-pin, please follow her. Bating Panoorin niyo po yung mga ginagawa niyang scandal, napakarami. Kung paano siya magpalit ng napkin. Charot. Ikaw naman, Rhea Pilingera. Hello, Batingting! Follow Batingting! Our Vlog! farm girl. Yes. Isa sa mga probinsyana. Ayan. Hi, Ma'am Tess Abano. Maylani. Pagka-kain natin, Ting, Tadeha. mag-off ako. Para ikaw, mag-ano ka, live. Sige, follow, mag-live ka para makita ka nila. Shout from Athens, Greece. Hi! Naalala ko yung Hi, Nelbet. Mini heart, thank you. I love you. So, ayun, medyo brownish na yung ating Sure ko sa comment Nagyan ko na siya ng paminta. Sure ko sa comment. Yung iba na sigaya nila. Umuoko, gusto sa pagluluto. Kabalo ko anak lang. Puro lang lamon. Then, the hot dog. Wala pa si Oyong. Siya lang komenta na din nun. May mag-komenta na. The hot dogs. Ayan. Where's the seat? Uy, baka. Tingog, ganito ako tayo. Ayan na guys, nihalo na po ang hot dog. Ayan. So, sobrang napakasarap na to guys. Sa ito na kung maluluto. Spaghetti gawa ni Ma'am Suzy. So, mamaya kakain tayo ng So, At naglalagay din ako ng pork cubes pang palasa. Meron na, David? Yung battle for 3, third, ay bronze. Inaabangan din kasi namin yung volleyball. Thank you. Wala kasi yung baka on the way pa lang. Pork cubes. Para manunok siya dun sa karne. Ganon. Hi! And the liver straw. Gilak si Jen.
ating sauce. Ayan. Natalsikan ako. Isang sir, sige. Uy, may makeup tutorial, sige. Nalagyan ko lang siya ng very light water para po maano lang yun. Unti lang kasi unti. Aminin nyo tayo mga Pinoy, hindi man lahat, pero most of the Pinoy, talaga, ang ginagawa, nilalagyan to ng kaunting water para makuha. 2 kilo po. Ayan na guys, ang lalagyan na muna ano, spaghetti sauce. Yan, mga sauce. Pinahalo ko lang siya maigi para na sa ganun, hindi siya masunog ng ilalim. 2 kilos. Yes. Ako din, it's my favorite. Ano mamaya after, ano na po sa baso. Lagyan ko na siya ng konting ketchup kasi marami-rami yung pasta natin. Yes, may cheese tayo. Ilalagay ko siya sa ibabaw later. Ate Carmen Fernandez, hello. Para mas creamy yung ating sauce. Yes, Eden talaga yung cheese. Walang ibang brand kundi Eden lang. Brother Marlon, hi! So, ito na yung ating sauce. So, pakuloy lang muna natin siya ng maigi. Wala lang, andito kasi yung mga bakla. So, nag-share kami kanina. Patak-patak kami, tig 100 para sa aming meal. Diba? So, ano pa natin siya? Pakuloyin natin siya ng unti pa. Yan. So, for sure, merong iba't ibang mga version and klase ng pagluluto ng spaghetti. And that is my very own version. Daragdagan ko pa siya ng paminta. Ay! Naku, may darating na bisita. Tsaka tinututukan ko ng husto kasi baka mamaya yung mga langon na lumilipad, pumunta talaga sa loob. Lumangoy sa sauce, diba? Aside from that, nilalagay din ako ng sugar instead of hi Ate Marso, instead of condensed, ito siya nilalagay.
Hindi ako naglalagay ng iba. Kung yun yung style nyo, okay lang. Pero, this is my kind of own version. Of spaghetti. So, depende kung ilang kutsara yung ilalagay ninyo. Depende kung gaano karami. Yes. Of course. And let's just mix. Hanggang sa mag-boil siya at kumulo. Sinonon yun. Ang sarap. So excited. Oo, yung iba kasi nilalagay evap or condense. Pero ako kasi mas gusto ko, prefer ko yung ganito. Naalala ko si mama kasi isa rin sa mga favorite. Hindi niya rin ako pinag-ilit. Mahilig din daw si mama sa carbonara noon. Sabi ko, bakit ako tinutunin mo lang ko? Start natin. Kahit Tita Teresa, babaan ha. Ay, start na. Battle for Bronze. So, kaunting pakulo tayo habang sinasala natin yung pasta. Oh my God! Sira ulo ka na. Bating! Ayun pala talaga bating. Bating ko ng bubula. Sanay na kayo kay Bating. Wow! Ang sarap! May carrot at saka may patata. Ha? Minudo? Ang sarap ng merienda namin. Pakapuna na. Alas 4 na, mag-5 na. Oh my goodness. Bato, yung I like charger the ko, firm. sira na. The firm of the noodle of the Virginia. So, diba? Sakto lang. Ha? Matasigag to? Kaya lang. Pila nila sa kuna. Nga, wala ka ba? Kaya magtagal mo. Madali mo. Original po to original spaghetti. O, palagyan ng ano, cabbage. Cabbage, ito ng cabbage. Ayan pa, please, lagyan ng... Sayote. Ay, ito pa sayote pa. Ano ba talaga lulutuin natin? Joke sa'yo, ano? Mais. Joke lang guys, ha? Joke lang. At masarap yan lagyan ng Lucky Me. Yan, smiley Bating. Gahod sungad ni Bating. Ang sa isa, sungad. Ba? Tingo? Joker tayo sa Bating. Hi po, Ma'am Corazon. Hi, Bating Guapa Mayong hapon. Hi, Mama Hazel. Wow! Ang sarap ng sauce. Sarap itulak ng tanduan. Ihalos sa Ang ganda ng sauce, ang daming hotdog. Bakit hindi ka na lang nag-alacart? Alam mo alacart? Barbecue. At para sa pang finale, lalagyan po natin siya ng isang bote ng gin bilog. Yes! There's a choice of it. Hindi ka na mainom. Hindi ka na iinom lang. Kakainin mo na lang. Natingnan mo na ba? Hindi ko pa pinita. Patay lang. Ganun naman. Di ba ganun yan? Basta siya. Depende kung saan ka nagdut-dut. Matabang pa. Okay no. For me, it's okay. Sarap na. Hindi pa. May cheese na to. Wala pa. Sa ibabaw na lang. Para mas ano ba natin, Kansya. hindi ma-appreciate mo yung cheese. Teka lang. Wala kayong grater dito eh. Yun. Naku, ang hinaguan!
Farm, walang grater. Wala nga. Matamis na to. Natural, asukal nilagay ko. Patis nilagay ko dyan, aalat. Tingnan natin ang patis at saka suka. Ha? Adobo. Ginagago po ako ni Bating. Saba kakaayos, joke lang. Ano saba kakaayos? At saka masarap yan, lagyan ng Korean paste. Diba, Mamshi? Masarap yan, lagyan ng ganito ba? Lagyan natin ito. Lagyan. Ang ito talaga naman. Hino mo. Watching from Jordan. Hi. At masarap yung sauce sa udong. Ayan. Diba? Hello, Ma'am, she watching from Jordan. Cheese, palutin mo pa sa para masarap. Hi, Papa. Hi, Ma'am Marilyn. Tapos kung sino yung ano, para... Diba, masarap yung lagyan natin yung cheese. Hi, Ma'am Marilyn Gary Grisha. Hi, Ma'am Christine Castro. No. Dalawang cheese yung binili ko. Yun naman po. Ay, hindi mo ano? Dito? Ganun lahat? Ihalo. Oo. Pwede naman mo. Halo na lang natin. Para maluto yung spag sa sauce. Kumapit lalo. Diba? Masarap yon. Ilagay agad cheese para malasa. Hanap si G watching from Kuwait. Wow, udong sarap niyan. Yes, udong. Yan yung Wonder Woman! Kano-ano mo si Catwoman? At saka si Superwoman? May apple corn. Oo, one na apple ako. Sorry. Bantay ah, bantay. Kitchen na lang? Mami, ang Janelle! sauce. Janelle! Chicken fresh. Someone will sing I love you to me. Ayun pa, Lagi na rin yan. of a lifetime. Showed compassion. Oh, thank you. Kamukha niyo po si Madam Kilay. Opo. Opo, Madam Kilay na Woo! So, since nandito yung iba nating mga kasamahan, yung mga trabahador, kasi may ginagawa sila. Kain, halina po kayo. Wapak braso is win. O, diba? Tamang-tama yung sauce na ginawa natin, mga moms. Tansyado ko na talaga siya. I love you, Tiger Rose. Very good talaga yung love ko na Diba? Ah, lame. Please follow the page of Wonder Woman din. And Besky, I love you. Christian Atienza. laki ng aldok. Papatingkayad po si... para. Oh. Sa bra. Kasama po namin si Madam Kilay ngayon, guys. Ayan. Share nyo tong live na to with Madam Kilay. I love you. Thank you talaga. I really do appreciate it. Isang order. Wow.
Lamia. So, ito transfer naman natin siya sa tray at lalagyan natin ng cheese sa ibabaw. Let's go! All the lights out. Ito mo naman. Isa-isa. What you think? Kasi baka yung iba hindi nila maubos. So, sandok na lang if they want. Para malaman natin kung gaano karami yung kanila makakain. Di ba mukhang si Judamba kay nakamoni hours? Narabusog ng rabbit. Nauna. Marso, I love you. Yes, Tiger Rose Cuisine and Catering. Sabihan mo ko kasi. Si Mia may kausap, may ini-edit yata. I love you, Marso. So, ilalagay ko lang siya sa table. Ay, wait lang. Follow niyo si Batingting, yan po yung kanyang page. True. Ano sa? Ayan guys, na gawa na po ang spaghetti. So, luto na po siya guys. So, ready to eat. So, ayan, di ba? Napakasarap na talaga siyang tingnan guys. So, thank you so much, Ma'am Gigi. Sa paggawa na. Let's try it na so we can eat na. Mga gays! Nilagyan mo na ng yellow na ano? Lata. I love you, Jeline. Responte. Ay, ang dami. Para Na, butas. Uy, isa rin. Tanggalin mo yung plastic, ah. Sinuno naman eh. No. Babay, oh, kain na. Kanina po. Hindi na magay sa rest. Okay, ano na kayo? Mia, Samara. Sandok na kayo. Marian! Mami, Brenda! Atay, wala grater. Tita Inday! Thank you for cooking our merienda. It's Para yung kamay ng ganda. mapawis-pawis na siya. Huwag na sila, tita. Go. Tito! Tita, merienda muna! Kahit yung spaghetti ni Althea. Inday! I want a lot of cheese. Ano muna? Ano na ba? I want a lot of cheese. Like parmesan. Ha? Asan ang grater natin? Wow. Ito muna dyan, ha? Spaghetti. Ay, yung tinapay sa gilid. Saan na? Yes, sa lamig sa atin. Ito, totoo. Ay, asan na? Ay, asan tasty? Okay, Ate Donna ba yun? How would you rate this spaghetti? Ay, 0 to 10 na. So, kama na. Wala kang see the brown pork. Wala tayong grater, what do you call this? Yung pang shred. Yeah. So that is brought to us by the Social Climber. Nagpatak-patak kaming tigwa 100 kanina.
Ayan, for our, merienda. Water. Tita, Inday! Tita, halika, dali! What do you think? Ito bang? Sarap. Pag sure. Showbiz. This is what I like for spaghetti. Ayoko ng matamis. Na sobra? Sakta lang. Hindi siya na ano. Yung mataste mo talaga yung tomato sauce. Ayan. Halika na! Pulay, saan doon na kay tita? Pak. Pak, hala, pak! Oh. Pak, the sauce is in the other side. Oh. Mas mas... Saucy. Ah. Jollibee spaghetti ba to? Halika na, Brands! Brian! Nag-ano pa siya, oh. Ano sila, Puloy? Mary Grace Salvador, wag ka naman magalit. Wag ka magalit, ha? Ayaw kita i-block. Wag ka magalit. Bago kayo para desisyon. Hindi ho pwedeng kayo yung masusunod. Hindi pwede yon. Ha? Mary Grace Salvador. Bakit? Sana kayo pumunta rito. What happened? Ha? Why are you angry? Mary Grace Salvador. Oh, ay ka Mary Grace ko pumunta rito. Mamagaling ka, mamarunong ka. In fairness, sinabihan ka kasi na wala naman pang kayod. Lalo sa nagluto. Ah, Mary Grace Pakilamera, ano? Ako, ang ganda-ganda ng mood ko, kung okay na high blood, ah. Kada! Ayoko magmura, putang ina mo. Ala. Ah, Mary Grace? Nako, sinasabi ko sa'yo. Huwag ako nagmamagaling, ha? Una, nanonood ka na. Uy, makapagsalita ka na, nako. Putang ina naman, ah, Mary Grace, ayoko magmura sa'yo. Putang ina mo. Hindi ka nag-comment. Huwag kang ano, ha? Naku, sinasabi ko sa'yo. Dami, kaya lang. Saan na sila tuloy? Ah! Ano na ba? John Roy! Maino. Ako ba? Sa muna ka muna. Alin na? No, pussycat. Halika na dahil. Diba? Magkakasama, tangina, walang tayo. Hanap na lang po kayo ng iba na naka-live dito, ha? Please. Ayoko po magalit. Naiinis ako. Noorin niyo sila. Ha? Bakit nagagalit? Saan? Ang daming suggestions, ganito daw dapat, ganito, hay nako. Laps na, sino na lamang? Queso Parmesan cheese daw dapat.